Radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan. Voice of the Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay atin sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng eskwela. Radyo, radyo, Katipunan, radyo, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan, Katipunan. Kawal ni Ignacio, Katipunero sugo, todo sa kayod, tunong at tulong. Lipad na Blue Eagle, galing hiding at tigil. Meron? Ano nga ba ang meron? Paano nga bang mabuhay ng tapat sa meron? Don't you wish you can relive your philo classes? The terror teachers? The terrible oral exams? Or the even terrifying but liberating and life-changing aha moments? Lundagin Mo Beybeh! Here's your chance! Lundagin Mo Beybeh! Kasama ang mga pilosopong sina Jovy Miroy at Capinding. Lundagin Mo Beybeh! Leaping upward, leaping forward. Lundagin Mo Beybeh! Leaping to greater heights, to greater wisdom, to greater magis. Lundag na, Ateneo! Good afternoon. Look who's here. Look who's here. We're on. Yes, yes. Tapos na. Hey! Oh my gosh! Wow! Salamat sa inyo. Birthday ni Sir Ron. Birthday ko po noong September 7. So, salamat po sa lahat ng mga Siya naman birthday niya bukas. birthday po marami tayo sa siguro talagang Si Ma'am Beat, si Lester, si Jen, and the others, they're there. thank you very much, Radyo Katipunan and Justcom. Yes, yes. Thank you very much. Maraming salamat po. Ito po yan. Kung nakikita po, meron pong birthday cake sa atin. Hindi pa tayo nakakabate. Oo. Kasi dito sa Radyo Katipunan, we're one big happy family. Bam, bam. Yes! Iuwi ko to. Yeah. Of course, of course. Yeah. Okay, thank you. Lagyan natin parang ako ng chocolate. Okay. Yan, hanap natin yan. Para yung Parang foreground aphrodisiac. natin. Sige. Yan na. Simulan tayo ng program natin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Muli. Magandang hapon muli. Tayo sa Lundagin Kailan Mo ba Beybeh. talaga yung birthday mo? September 7. September 7. So, nung Sabado. Nung Sabado. Ikaw ay batang-bata pa. Ako ay 46 na. So, yes. Sabi ko lang, pag tinatanong yung mga taong kaedad ko, minsan binabago nila edad nila na mas bata. Pero ako naman, pag sinasabi ko yung edad ko, kung gusto ko mang baguhin, ang sasabihin ko edad ko ay karanasan-wise, 97.
Pinapatanda ko. Pero Age is just a number. yeah, exactly. Well, I'm happy that So how are you this day? yes, That you're celebrating your birthday, sir. for the first time in my life, I celebrated for the first time after a long time. I celebrated it stress-free. Hindi naman sa minamasama ko, no? Pero mga nakaraang taon na mahigit 6 na taon o 8 taon, palagi dahil ikaw ay may administrador, kasama lagi sa iniisip mo, magbe-birthday ako, paano kaya yung aking mga kasama sa opisina, paano kaya yung kasama ko sa council, paano Kasi kaya you yung were admin. And at the same time, on top of that, isipin mo rin yung sa bahay, isipin mo rin na may mga nadalaw at saka iba pang larangan. Yun, parang minabuti ko na laalala mo, September 6, Friday, meron pa tayong apologiya. So parang wala ako masyadong lakas para Hindi mo pa napaprocess. di pa ma-process. Kaya sabi ko, wala akong gagawin. Meron din po kasing Ron Nights na tinatawag, pupunta sa bahay ko, mag-ambush. Pati ho yan, wala. So, it was very restful. I thought it will be uneventful. Yeah, but the uneventfulness was something I realized I was really seeking. Kasi parang masarap din yan. So, buong Sabado, parang family lang ako. I volunteered to my son that I bring him to his special classes kasi sa amin na walang klase, meron silang special class sa school nila. Nagatid ako kasi in the past few days di ko siya nahatid because of apologia. And I just wanted to do everything I like doing, like bringing my son to school. And then nag-grocery ako. Sabi ko sa asawa ko, ako mag-grocery. Ako pipili ng Hindi ka lagi nag-grocery? Although ako ayoko din. Ako gusto ko nag-grocery pero meron siyang dulot na kaligayahan. Oo nga, it's a very therapeutic. And then, paborito ko, umorder ako ng isang putahe dun sa take-out. Paborito ko kasi ang baked salmon ng Contis. So, wala ko na. Marami okay lang yun. Mga pastries at lahat. Yeah. So, lahat yan. So, nag-lunch kami. Nung gabi, punta kami sa Japanese. All with the family. Yes. So, iba talaga siya. Sunday naman, yan ang bumabate. I think this coming weekend, dun yata pupunta yung mga usual na dumadalaw sa bahay. Pero really, I requested for the weekend to be just for my family. And ang wife ko rin kasi lilipad ng Japan within the week. So, yung weekend na yun, dun ka na din-devote. Anyway, so to answer your question, my birthday was unique and compared to the previous years, no? In as much as it's so different. Well, apart from that, we missed you here. Ilang linggo ka bang nawala sa... Matagal akong nawala dito. Buong Agosto yata wala ako dito kasi... So, batiin mo yung mga ano mo. Yes, so binabati ko kayong lahat. I miss this. Ang mga dahilan noon ay meron na nagbibigay po ako ng seminar. Aabot naman siguro pero dahil minsan sa Makati sila, parang sabi ko wag na lang natin. Pero yung mga estudyante mo na kadalasan mo binabati. Binabati ko. Kevin Likup na nasa Japan, si Chino Arellano na nasa Canada at si Paolo Laxier nasa California. Naging staple na kayo. Pero gusto kong batiin particularly yung mga cast ng Dolorosa. Natapos din yung dula namin ng Dolorosa. Hindi ko wala siya nababa. Especially yung mga hindi talaga pangalang Ateneo, of course. And of course, I'd like to greet particularly Ms. Bebet Orteza, si Clyde, okay? At si Rainbow. And of course, yung mga alumni na kasali pa rin sa production namin, si AJ, si Sabrina, and of course, the current Nangalang Ateneo Ensemble. Thank you, I think. And Joji. No? Alumni, Joji Mish. And of course, our director, Miss Jenny Amora. Si Joji, he can watch this at some point. Yes, Our yes. I'm very proud to be part of that, dahil sa material, dahil sa mga taong nandun, at dahil sa mismong karanasan na pinagdaanan ko. In a way, yung paksa natin, may kinalaman siya sa Dolorosa. Oo, sa Dolorosa. It is very fitting din na September 8 birthday ni Mama Mary. May devotion ka sa Mahal na Birhen. Oo. Pero, pag sabi kong mula pa nung Bosconian ako, member na ako ng Auxilium Sodality. Mama Mary talaga, I always lead the rosary every day during lunchtime. Our lunch period then sa Tarlac where I was
was 1 hour at usually tapos ka na kumain 15 minutes tapos midway ng lunch pwede ka mag-grocery at kami ako nagliliyan. May mga nag-attend. And Mary Help of Christians ang aking devotion. Kasi yun ang ano ng sa Salesian. Mary Help of Christians, of course, Immaculate Conception din nung nandito na sa Ateneo. But Mary Help of Christians medyo bukang bibig namin yung mga Bosconians eh. So yun, may devotion ako. And isa pa, gusto ko ibahagi. Nabahagi ko na yata once. Halos magpasintabi nga ako sa mga theater o sa mga actors. Pag tuwing may play ako, alam nila na pag nag-prayer na before the show, I always request everyone to pray one Hail Mary all together. Sabi ko, pati yung mga non-Christians, kung memorize you, please join us. Parang almost like parang regimen ko na yan para matiyak na yung buong palabas ay maayos, may warm Yan up. ba dahil malapit yung birthday mo sa ng Mahal na Birhen o dahil talagang... Parang hindi rin kasi ang mama ko rin talaga deboto. Siguro yun na rin ang niya sa amin, nagro-rosary talaga kami. And then sabi ko nga nung bata ko, it was more, Mama Mary was more relatable for me to pray to. Nung mas bata kasi mama, ganun. Ang hirap pa makita ng kuya panganay ako, yung kuya yung God the Father, so I pray to them like they're God, no? But when you want to pray like you're a son, parang I seek them. Parang ganun, parang mas madali yun. Pray ka kay Mama Mary, sabihin mo naman kay Jesus. May mga ganun. We were taught to do something very personal like that. So nagkaroon kami ng devotion sa kanya. Lalo pa, ang mama ko nag-abroad ng 6 years from during my teenage, second year high school hanggang yun pa, parang Mama Mary na lang ang pinaka-mama mo kung nagdarasal ka. Yun. So, yeah, a lot of those things na babanggit natin ngayon. For today, ang topic natin ay medyo naiba. Ikaw, sir, bago tayo magpatuloy, meron ka bang mga babatiin? Batiin ko lahat ng mga estudyante ko, lalo na sa medieval philosophy. Pero hindi nila alam na nagraradyo ako. Baka alam nila, pero hindi ko binabanggit. Kasi simula lang nitong Agosto ang semester ng college. No? So, yes. Kumusta ang turo mo ngayon, sir? Ano mga kurso mo ngayong semester na to? Philosophy of Religion. Nandun pa ako sa old core curriculum. Okay. So, puro philosophy of religion, tapos medieval philosophy. So, yan na yung bago. Yan na yung mga na K-12. Nakakatawa naman. Nakakatawa naman sila, sorry. Hindi nakakatawa. Nakakatawa. So, philosophy of religion tsaka medieval philosophy. Medieval philosophy, So, puro halos magkahawig yun May Anselmo rin sa pareho, di ba? Iba yung medieval. Iba yung philosophy of religion ko. Okay. Iba yung laman na So anyway, yan nga po. Ito ang kalagayan namin ngayon. Sa lahat ng maghapong to, sa buong session namin ngayon, ang pag-uusapan namin, ang paksa namin, aminin na ba natin, sir? Pero pwede mo batiin mami mo kasi nakikinig siya sa'yo, di ba? Okay, yun nga. Gusto kong batiin ang aking Mama Perla, Capinding, at gayon din ang aking isa sa mga pinakamalapit sa aking auntie ko, si Tita Del. Yes. Tita Del, siya... salamat sa pakikinig. At ano pa ba? Sino pa? May mga bumabati sa akin dito. Thank you, Miss Cathy Laksamana, Miss Cathy Cornejo, Clarence Monteroso, thank you for watching us. And of course, Miss Ate Jen Chua is always and Justin is right here. Justin is right here. Salamat. Okay, so gusto ko batiin ng mama ko at saka ang auntie ko at saka ang wife ko rin. Ikaw ba may birthday wish? Na pwede mong may pagka-showbiz yung tanong. Pero, na pwede ko ibahagi? Yung marami sa birthday wish ko, hindi ko pwedeng bahagi. Pero siguro ang birthday wish ko na pwede ko ibahagi, o kaya yung version ng totoong birthday wish ko na pwede kong bigkasin ay... I've just been happy lately at sana makaramdam yung maraming tao ng saya na tulad ng nararamdaman ko rin. Parang naman tayong sound effect na. Parang if only people will be as grateful and happy as I've been feeling in the past months. Kasi naka-leave ka. Restful, rested, and at the same time, I had time to pay attention to a lot of things, and you become more grateful, no? You find God in all things more. Mukhang interesado ako dyan sa kwentong yan. Hindi, marami rin dun. Sayang, ang paksapan naman natin ngayon ay... Marami rin dun mga hamon at medyo hindi agad-agad madaling makita. Pero generally... Mukhang dapat yan ang ikwento mo one of these days. Yeah. Generally, it's... so, ang pangalain ko sana sa mga tao, ang dami kasing pait at
sakit na nararamdaman ng mga tao kaya sila nag-aaway at ano. Pero right now, May kinalaman ba yan sa Hong Kong, joke? oo, may gano'n. Hindi lang sa Hong Kong, no? Pati mga nag-aaway sa social media. So how I wish they can just be more grateful. And, yan. Anyway, Pero yun lang. kwento mo na lang yan later. Later, No? kung Pero ano ngayon, tayo yung parang- paksa natin. Ang paksa natin ngayon, gusto ko ibahagi ay feminismo. Ba't naman tayo mag-uusap ng feminismo? Ikaw ang nagbanggit yan eh. Sa brainstorming. Mag-usap kami ng feminismo, mamaya bakit batukan kami ng mga talagang feminist dyan. Anyway, Totoo ito po ay Lundagin Mo Beybeh. Sa abot ng aming makakaya, pag-uusapan namin to sa filosopikong paraan o kung ano man. Baka may kinalaman ito dun sa Dulana. Sa Dolorosa. Baka may kinalaman rin sa birthday ni Mama Mary. Marami lahat. Actually, magkakasalabit sila kasi yung Dolorosa, tungkol din yun sa Mama Mary. Baka tungkol din sa Dolorosa, Mama Mary at baka tungkol din sa Sogi Bill. Ganun. Parang halo-halo na lahat. May political, may spiritual, may cultural, lahat na yata. Parang maganda yata na feminismo. Nakaraang taon, September 8, yung ating episode na tungkol kay Mama Mary mismo. Pero ngayon baka mamaya ang spin natin ay baka mas sa feminismo. Yun ang gusto namin pag-usapan ngayon. Pagpasensyahan na po kami. Sana meron kami mapukaw mula sa inyo. Mapukaw sa inyo sa pakikinig sa amin. So aming pamagat ay feminismo at ang aming tanong ay anong ibig sabihin ng feminismo sa panahon natin? Yes. Okay, so bakit, sir? Nakilala ka bang feminist? Ang una ko nakilala Si Bebet. feminist. Oo, kilala ko. Ang una ko, sana nga kasama natin siya. Hindi ko na-imbitahan po si Miss Bebet. Actually, yun din ang balak natin. She can talk about Katsuri and maybe next time. Kapag na-imbitahan mo na siya. Taga Forbes po yun eh. Kaya parang baka mamaya yung biyahe papunta rito sa gantong oras, dismissal ng mga bata, baka challenging. But anyway, ang kilala ko, aminin ko sa inyo ha, ang una ko nakilala feminist, ako yung probinsyano, freshman dito sa Ateneo. Una kong pamanat, tapos doon ko lang narinig. Hindi ko naman narinig yun na nasa Tarlac ako eh. Hindi ibig sabihin na wala nun ha. Yun lang yung kamalayan ko sa feminismo na namulatan ko. Freshman college ako dito sa klase ni Dr. Tirona. Dr. Tirona. History. Alright. Naku, parang tagal na nun na. Yeah, but naalala ko Sumalangit na wang. Hindi, nandito pa siya. Ay, Panginoon, kumawal. Si Dr. Tirona. Si Mrs. Advincula. Miss Advincula pala yun na namatay na. Ano na siya? Ma'am Shirley Advincula. Naging guru ko rin siya. At yun pa. Hindi, syempre, sa kanya ko narinig. Pero napakaraming feminist ako nakitang mga professor dito sa Ateneo. Si Lizette. Yeah, of course. Yun nga. Pero nauna nga talaga nung freshman ako. Una ko nakatagpo si Ma'am Dr. Tirona. Ano ka ba pangalan ni Dr. Tirona? Alam ko lang Dr. Tirona siya. But siya pinag-usapan niya doon. I wanted to buy a lot of things for my trip, but what I bought was a feminist dictionary. Yung nabahaga niya sa amin. So meron doon yung hindi ayaw nilang tawaging women. Yung ganyan mga spelling. Not women. Kasi may men pa rin eh. So parang it was just a prefixed men. Parang ganon. Yung word no women. Parang so women. Kahit di ko na masyado na saklaw yung pinag-uusapan niya, nakapukaw talaga sa akin na makinig sa kanya. Pero ito Ron, nagbago ba yung tingin mo sa feminism nung nagkaroon ka ng anak na babae? Ano nga pangalan ng anak mo? Nagbago ang tingin ko sa feminism nung nagka-girlfriend ako, syempre. Bakit? Hindi, kasi parang... Anyway, feminism parang in a very crude way, an assertion ng equal rights between men and women. Yes. At the same time, yung independence din. No? Women can also live independent of men. Yes. Nagbasa nga rin ako ng konti dyan. Yung feminism, kalaunan na lang pangalan yan, pero nagsimula talaga yan sa women's liberation, parang movement. Yung parang kumawala sila dun sa mga patriarchy. Patriarchy, yung mga rules na talagang kinasanayan natin sa kanila. Pwede bang, hindi naman nila ayaw yun, no? Pwede bang hindi lang doon kami? Parang gano'n. At yun nga, may feminism na at mga equality ang hinahanap nila. Hindi naman dominance, hindi naman one-upmanship. So, nung nagka-girlfriend ako, doon ako natukoy na minsan medyo toxic masculinity, may expectation ka sa kung ano dapat ang girlfriend. At minsan doon kami nag-aaway, doon ko natutuklasan na hindi, meron siyang sariling
kakanyahan, ng pag-iral. At medyo... So, nung nagka-girlfriend ka, Lahat. parang taon-taon nagkaka-girlfriend ka. Nagka-girlfriends. Ibig sabihin, dahan-dahan din niya na pagkatuto, no? Na hindi sila... Was your mom a strong woman? Is your mom a strong woman? Yes. Very much. But it's so hard kasi how do you... I believe she's a strong woman. In fact, during the times that she's hurt, di ko nga alam it's bordering on, am I forgiving my... Was she forgiving my dad? Or was she taking the higher ground? Di ko alam Or was she being a martyr? May mga ganun It's a spectrum. Hindi mo talaga matukoy na. But kung strengthening lang pag-uusapan, Sir Jovy, of course, no? What she needed. Yung dula ninyo na Dolorosa, what was it saying about women? I watched it, no? Yeah. What was it saying about women, sir? No, I want to get it I didn't from watch you. it. I performed in it, but and I was playing a man. You have more time to chew on the script than No, I I do. chewed my role. My role there is a misogynistic. Well, meron dong tauhan na gustong, di ba, yung asawa mo? Yes. Parang gusto niyang she wanted to participate. Sumali sa revolution, no? Si Elena, yun bilang papaalala din na maraming bahagi ng revolusyon. Ang nasa kasaysayan natin, ang napakarami lang na Gabriela, kilala natin, no? Pero Yes. sa ano natin, sa kasaysayan natin, parang ang kilala natin sina Gabriela, sina Oriang, na asawa ni pero yun nga yung mga nagtatago ng mga messages. pero meron palang mga gano'n. Yung nagpa-party para yung mga katipunero. So yun ang kanilang kabayanihan na minsan hindi napapansin. Yun, meron gano'n. At minsan may pagtatalo, nagagampanan ko ba yung papel ko bilang may bahay ng isang lalaki o meron din ako bilang mamamayan ng bayan ko. So yun yung argument doon. In fact, hindi ko alam kung merong iisang gustong tumbukin yung Dolorosa sa dami ng panahon na pinagdaan na itinampok dun sa palabas na yun. Ang dami, merong 1800s, may 1940s at may 2000. Pero yun talaga nakakatuwa doon yung pinag-uusapan ng iba't ibang Mary. Yung mga iba't ibang Mary na hindi masyadong kilala. Mary Seat of Wisdom, Mirror of Justice, Ivory Tower of Fire. Tapos pinag-uusapan nila si Dolorosa na nawawala. So parang sinasabi doon na kasi masyadong popular yung Dolorosa na yan. Pag-usapan pero may mga katangian na mahal na birhen na na iba yung itsura niya. Hindi lang siya yung nagdurusa. Siya nga din yung Seat of Wisdom. Hindi ko nga alam, baka nga Kastila rin Kasi naalala ko sa pag-aaral ng panitikan, yung Kastila rin talaga ang nag-glorify ng pagdurusa, ng pagtitimpi, at lahat-lahat. Baka ba may sila rin ang may may malalim na kaugnayan ang Mater Dolorosa sa kasaysayan ng mga Kastila. Kaya yun din ang... Ewan ko kung dapat kong isiwalat ngayon. Hanggang sa pasyon. Hanggang sa pasyon. O si Eman Carino, salamat sa pagpapanood. Okay. Pero maganda rin. Kasi nga yung Biren, Mirror of Justice din siya. Hindi na siya Dolorosa. Tower of Ivory. May mga ganyan talaga. She's the... Mystical Rose. Mystical Rose. So parang ang dami rin niyang parang... And Seat of Wisdom. Ang dami rin niyang mga nandung papel. Pero somehow... Na feminist, in a way, proto-feminist. Hindi ko masyado nahuli yan. Nakala ko lang 5 of the Marys lang. Pero particularly the 5 extra Marys pala ay... Na hindi masyadong binabanggit. We're big in Europe. Pero sa atin, hindi nga. Kasi mas Dolorosa mas yun. Dolorosa tayo. Soledad, kung ano nung pangalan. Pieta. Yan yung mga imahe sa atin ng... Gusto ko yung bahaging yun. Talaga? Ako nga, hindi nga Parang naalala ko yun na konting pagkipagkwentuhan ko. Si Mr. Michael talaga, ayaw niyang aminin sa amin kung dapat sabihin nun. Kayo. Pero si Miss Jenny, yung aming director, Jenny Hamora, nung pinag-uusapan namin, nakita mo naman sa director's notes niya, parang gusto niya itampok lahat. At tinan mo, napakarami ring mukha kasi ng feminism, no?
So, Yes, yung popular is the angry feminist. Kasi nga, Which I have no problem ayaw with. rin niya na i-demonize ng mga lalaki, kaya pinaganap niya mga May babae. ganong feminist. may mga- ayaw din niyang- Nagdidinit masama ang mga lalaki. Oo, at meron din namang bakit pangit ba na manatili sa asawa mo? Paano kung choice mo yun? It's a feminist choice. So, hindi rin ganun kadali na ang pag-iwan sa Sa asawa. feminism, yung choice mo ng kung paano mo bubuhayin yung Yeah. pagiging babae mo. Parang may line dun sa Ellen, the choice is the point. So, sana hindi ka nasa kalagayang hindi mo pinili. Kasi yun na nga, pag maging may bahay ba ako ba yung mas mababang uri na ng babae? Paano ko yun ang gusto ko? Yun ang pinili ko. Doon ako tuwang-tuwa. So sige. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Sa araw na ito. Ano ang ibig sabihin ng feminismo sa panahon natin? So meron ka munang dramatic reading. Hindi man dramatic reading. Ito, nabigas ko na nga rin yata ito sa mga palabas natin eh. Gusto ko banggitin yung Antigone, which by the way is the next play after Dolorosa of Tanghalang Ateneo. Kasi this year, for Tanghalang Ateneo, It's a feminist season. No? yes, Parang sulat babae. Parang ang Antigone, binibigkas niya na audition piece kahit na mga lalaki. Somehow, hindi masyado about being a woman kasing pwede kang gampanan yung Antigone ng lalaki kung di ako nagkakamali kasi wala naman masyadong romantic na angulo yun eh. Kumbaga si Antigone ay parang ideya ng no compromise, ng passion, typical of Greek tragedies, no? Na siya yung representative doon. So parang representative siya ng kabataang mapusok at Dionysus, parang gano'n. Well, ang sabi ko lang, bibigasin ko ito ngayon at parang hindi talaga makakita ng feminism dito, but you can see how the passion or the cry for no compromise, the cry for Hindi natatakot. hindi natatakot. She'd rather die. O kaya yung parang the fact na tumahan ka na lang, tumahimik ka na lang para maging masaya. Ayoko tumahimik. Parang ganon. Kasi ang kung maalala nyo, mabilis lang, no? Yung papel ni Antigone, parang sinasabi doon, nakikipagdebate siya kay Creon. At ang dami niyang gusto mangyari sana na gusto niyang mangyari. At sinasabi ni Creon, hindi ganyan ang inaasahan sa atin. Ayoko nang inaasahan sa atin. Ang gusto ko, yung gusto ko. Parang ganon. Alright. Ayaw mo na bang maging maligaya? After that, we'll go on a break. Yes. Meron na tayong awitin, ano? Oo. Alright. O yung break ba natin yung mismong awitin? Oo, yan. Sige. Okay, so this is Antigone. This is her response to Creon. Nung sinabi ni Creon, tumahimik ka. Ayaw mo na bang lumigaya? Yan. So this is translated by Rolando Tino from John Anwi's version of Antigone. Okay? So John Anwi French yun. So, translate sa English ni Luis Galantier, tapos translate ni J.B. Capino. So, J.B. Capino ni Rolando Tino. Si J.B. Capino rin kasi nag-translate eh. Pero Rolando Tino bibigasin ko ngayon. So, the speech is an answer to ayaw mo na bang lumigaya? Tumahimik ka. Ito yung sagot. Bakit mo ako pinapatahimik? Dahil alam mong tama ako? Akala mo ba di ko nakita sa mukha mong tama ang sinasabi ko? Hindi mo yung kayang aminin siyempre, kaya patuloy ka sa pag-angil at pagtatanggol sa buto na tinatawag mong kaligayahan. Dinuduroan ko ang kaligayahan mo. Dinuduroan ko ang pananaw mo sa buhay na kailangan magpatuloy ang buhay ano man ang mangyari. Para kayong mga asong dinidilaan lahat ng naamoy ninyo, kayo at ang pangako nyo na nakababagot na kaligayahan, basta wag lang basta wag nakalimutan ko nila. Ulitin ko. Sorry. Bakit mo ako pinapatahimik? Dahil alam mong tama ako? Akala mo ba di ko nakikita sa mukha mong tama sinasabi ko? Hindi mo yung kayang aminin siyempre. Kaya patuloy ka sa pag-angil at pagtatanggol sa buto na tinatawag mong kaligayahan. Dinuduroan kong kaligayahan mo. Dinuduroan kong pananaw mo sa buhay na kailangan magpatuloy ang buhay ano man ang mangyari. Para kayong mga asong dinidilaan lahat ng naamoy ninyo, kayo at ang pangako nyo na nakababagot na kaligayahan, basta wag lang masyado hingin mo. Gusto ko ang lahat sa buhay totoo at gusto ko ngayon na. Gusto ko buong buo yun. Kompleto ko hindi. Tinatanggihan ko yun. Ayaw ko ng katamtaman. Hindi ako matutuwa sa kapirasong cake na iaalok mo sa akin kung mga ako magiging mabait na bata. Gusto ko makatiyak sa araw na ito, makatiyak na magiging maganda ang lahat gaya nung bata pa ako. Kung hindi, gusto ko nang mamatay. Yan sa kanya. So that is the
speech, Antigone. Antigone. So nakita mo doon na wala siyang ayaw kong mag-settle for less. Okay? Ayaw ko nang pwede na. Hindi pwede na yan. So, it's any passionate character. Hindi kailangang babae lang. No? Pero yun nga, si Antigone ay babae. At bata pa. So, talagang paborito yan talaga naming mga aktor na bigkasin. English o namang version ng Tagalog. So, yun. Kikita tayo ulit pagkatapos sa isang maikling pagitan. Ang gagawin natin sa pagitan ay yung mismong awit ba? Awit tayo mula sa... Mula sa Inang Laya. Yun nga ba? At ito ay pinamagatang babae. Sana pakinggan natin ang mga katitikan ng awiting ito. At magbabalik po kami pagkatapos ng awit. Maraming salamat po. Kayo bang mga Maria Clara, mga huli at mga sisa, na di marunong na lumaban, kaaptihay bakit iniluluha? Mga babae, kayo ba'y sadyang mahina? Kayo bang mga Cinderella, na lalaki ang tanging pag-asa? Kayo nga ba ang mga nena na hanap buhay ang pagpuputa? Mga babae, kayo ba'y sadyang pangkama? Ang ating isip ay buksan at lipunay pag-aralan. Paano nahubog inyong isipan at tanggapin kayo'y mga libangan? Mga babae, ito nga ba'y kapalaran? Bakit ba mayroong mga Gabriela, mga Teresa at tandang Sora, na di umasa sa luhat awa? Sila'y nagsipag hawak ng sandata, nakikilaban, ang mitin ay lumaya. Bakit ba mayroong mga Lisa, mga Liliosa at mga Lorena, na di natakot magkibaka, at ngayon'y marami ang kasama? Mga babae, ang mitin ay lumaya. Ang ating isip ay buksan at lipunay pag-aralan. Paano nahubog inyong isipan at tanggapin kayo'y mga libangan? Mga babae, ito nga ba'y kapalaran? Bakit ba mayroong mga Lisa, mga Liliosa at mga Lorena, na di natakot magkibaka, at ngayon'y marami ang kasama? Mga babae, ang mitin ay lumaya. Mga babae, ang mitin ay lumaya. The Voice of the Blue Eagle. Radyo Katipunan 87.9. Na-miss mo ba yan? Radyo. Oo, na-miss ko mga higit sang buwan Ano ako. yung ginagawa mo kasi ng Lunes at wala ka dito? Nagkataon lang naman na laging Lunes, no? Sa Martes hanggang Linggo, bakante naman ako. Nagkataon lang na Lunes na napipili. At totoo rin naman parang tatlong Lunes din yatang nawala dahil sa may bagyo. Yung isa naman National Heroes Day, tapos yung isa naman Quezon City Day. So talagang tinamaan. Gusto ko din batiin, no? Napakasigilan, Lorca, na ang artistic director ngayon ng Tangalang Ateneo, for watching. Siya, sabi nga natin, iniisip natin palagi na babae palagi ang may kinalaman sa feminismo, pero yun lang Dolorosa. Pero yun nga, di ba? Pinag-usapan din yun dun sa Dolorosa. Can a man write about about women? Sigilan mismo, siya ang nagdesisyon na ang Tangalang Ateneo season ngayon ay feminism. So, meron din ganung mga
may ganong pintuho rin kahit mga lalaki. Na, Pero lagi ko, ngayong inuunawa nga natin itong buong feminismong ito, kasi, napaka mapanganib din nasabi mong ganito, pagiging feminist, ganyan pagiging feminist. I think the cry is for equality, and then we are not here to actually compare how the choices that the women have made, kundi hindi yung choices mismo, pero yung the act of choosing, no? Yung lang mismong kanta, sabi ko, pinipintasan nito yung Maria Clara, si Huli, at saka si Sisa, na parang na hindi nila masyadong pinaglaban, yung mga Cinderella, at yung mga Pero ito, no, naniniwala ka ba na ang sinasabi talaga nung kanta ay, sana malaya yung babae. Yun lang talagang pinaka-sinasabi niya. Yeah. So ano your question? naniniwala ka ba na ang simbahan Katoliko ay laban sa feminismo? Pag sinabi nila na ang pagiging Katoliko ay at pagiging feminista ay hindi pwede magsabay, anong tingin mo dyan? Parang hindi ako naniniwala doon. Kasi nga, ang Katolisismo, ang alam ko, hindi ko ayaw ko magsalita para sa iba pang Kristyanismo, iba pang reliyon. Kasi nga, kay Mama Mary. The way Mama Mary is painted to us, to be emulated by everyone, babae at lalaki, no? The Magnificat, yung yung katapangang yon, at meron din sinasabi sa kanila na yun. Parang ikaw ba lumaki ka din sa mga madre? Hindi. Parang magkadugtong yan na grades 1 to 3 co-ed pa ng Holy Spirit. So doon kami. Pag grade 4 hanggang 4th year high school, doon na ako sa Don Bosco. So nakita rin ako ng mga madre na ang dating tagla sa akin ng mga madre ay mga strong women, women of service. Yung ganun talaga. Parang in fact, kaya takot kami sa mga madre kumpara sa mga brothers. Kasi parang sila ay mas makapangyayari sila yung dating nila kaysa sa mga brothers o pare na nakilala. Meron din naman ganong pananaw, no, na yung lipunan natin is more... So, bakit mo natanong, sir? Gusto ko rin nga rin pag-usapan yan. Pero ang personal na sagot ko ay hindi. Kasi nga, dahil kung alam na alam mo yung buong papel ni Mama Mary sa Katolisismo, hindi. Yung isa kasing paraan ng pagpapaliwanag sa feminismo, when you put women on a pedestal, you also imprison them. So katulad ng pamimintuho natin sa Mahal na Birhen, parang nagpapakita tayo ng debosyon sa kanya, nilalagay natin siya sa isang altar, ngunit ginagawa din natin siyang, kinukulong din natin siya, no? At yun yung nakita ko nga na maiyi doon sa Dolorosa, na sa wakas, itong litanya ng Mahal na Birhen ay nagpapakita ng kalayaan ng Mahal na Birhen. No? Hindi nga lang siya pwedeng ikahon sa isang titulo. The fact na 50 plus na yata ang nasa litanya, ibig sabihin napakaraming papel ang nagampanan niya. Kung mamulatan nga tayo doon na ang Mahal na Birhen, hindi nga lang, actually hindi na mapamagat ng Mahal na Birhen yung Dolorosa, no? Pero ang kanyang pamagat ay pagkadami, no? Sabihin niya, yung diversity, pinapakita nun na merong espasyo ng kalayaan dun sa mismong debosyon sa Mahal na Birhen. Yes, exactly, sir. Na hindi mo nga makakahon, hindi siya isang papel lang. At kung lalagay mo man sa pedestal, isang napakataas na larangan yun, na ang lawak din. Hindi siya isang tuktok lang na wala ka na ibang mapuntahan. Pero yun nga, siguro, dala nga din yun ng kolonyalismo na ginawa natin siyang Dolorosa lang. No? Kasi nga, baka kasi swell tayo mga anak. Sabi ko nga sabi nga sa dula, sa ibang bansa talagang yung iba pang papel niya. Yung Mary Help of Christians, yun doon kami nakita, parang mas tumutulong na yung larawang gano'n takbuhan ng mga Kristiyano. Yun ang naging larawan sa amin. Meron din naman malalim na pag-unawa doon sa Dolorosa na nagpapakita na sa wakas, sa pagitan ng Good Friday and Easter Sunday, there is just the faith of Our Lady. You know? So yun yung pagkabuo ng kanyang pagiging ina.
ay na alam niya hindi magtatapos sa kamatayan. Ang anak niya. Oo. Yun. May meron palang So, ganun. kaya yung kwento nung Dolorosa. Pag-usapan nga natin yan sa Easter, sir, ha? Para interesante. Ibig sabihin, totoo, kaya pala Dolorosa, no? Yun yung parang, yung dun sa kanyang pagluluksang yun, alam din niya na hindi yun. Alam na alam. Siya lang ang nakakaalam sa lahat ng mga nandoon. Binabati ko rin ng magandang hapon si Lester Menjola. Magandang hapon po raw sa atin. At thank you, Miss Jennifer Chua. Happy birthday daw, sabi niya sa akin. Anyway, sir, pumunta tayo sa feminismo mismo, na Dolorosa. Itong feminismo na ito, meron ako narinig minsan na dahil sa sogi, paano na yung feminismo? May ganong issue ngayon. Alam ko walang conflict doon sa dalawa. Baka napagkamalan lang nila yung sogi is about a particular set, but I think sogi is also sama-sama lahat ng seemingly marginalized, lahat ng parang seemingly discriminated against, parang yun yata ang pinaglalaban. So kumaga yung feminism, equality rin lang hinihingi. Sabi nga nila, hindi yan pie na kapag binigay mo yung yung mga karapatan sa kanila, mawawalan ka ng karapatan. So ultimately, ayun nga, sir, naibabahagi ko sa inyo kanina, ang feminist, para sa akin, feminism, hindi ko nga feminist ako eh. Kahit paano, no? Dahil nga sa aking pagkatuto, sa aking pagkikipasalamuha sa mga naging mahal ko sa buhay ng mga na kailangan mo siyang hayaang sumayaw o lumikha ng sarili niyang mga definisyon ng papel na yon. Huwag mo siyang ikakahon. Noong una, mga nagtatalo pa, away pa yan, nagtatampo pa, kasi kala mo, yun dapat ang gawin niya. Pero sa mga lalaki, hindi masyado eh. Alam natin, ikaw ang haligi ng tahanan, so you provide. Kahit yun eh. Parang ngayon... Hindi ako pwede magka-relate yan. Kasi yung tatay ko, siya, house husband. Oh, exactly. Tapos yung nanay ko yung nagtrabaho. Kaya sabi ko kanina, parang tonto ako mag-grocery. Tapos samantala, yung wife ko naman, I'm happy. I congratulate. Gusto ko rin siyang batiin na nakuha siya bilang director for sales ng isang magandang hotel diyan malapit sa Resorts World. And then so siguro para maano lang natin ito, no? Then we'll go to apologia. Ano yung magiging payo mo sa anak mo babae? Ngayon na, kasama din siya doon sa Dolorosa, di ba? Of course. Hindi ko alam hayaan mo naman akong iluto yan bago ko sabihin talaga ang payo ko. Hindi ko pa alam, pero marami may gustong manligaw sa anak ko. Nako. Tapos sabi niya sa akin, napaka-interesado talaga ng pamilya ni sir. may sabi niya sa akin, lumapit naman sa akin na Maginoon naman na sabi niya, magandang tanghali po, pwede po bang... Napaka-traditional. Nandito po ako. Hindi, parang magpaalam. Wala doon, hindi sa bahay ko Na magpapaalam pa manligaw sa anak mo. Sabi ko ganyan. Kahit may Facebook na. Tinatanong ka, yun nga siguro yun ang parang kanyang pagtatangi sa sarili niya. Ako po kakausapin ko kayo talaga. Sabi ko, ano bang kaibahan? Pag pwede, di ka pa ba nanliligaw na? Kasi nabalitaan ko dati na nagbibigay siya ng bulaklak at naimbitahan niya at pag may okasyon, hindi ka pa ba nanliligaw? Ano bang kaibahan ng panliligaw na sinasabi mo at yung ginagawa mo ngayon? Sa panliligaw mo. Sabi ha? Oo nga. Palagay ko yun ang damdamin niya yung music ang yan. Sabi niya, wala naman po masyadong kaibahan. Parang pwede lang po ba siyang maisama-sama ko may sama pag may imbitahan. Magpapaalam ka pa rin, di ba? Okay. Hindi ko alam. Sabi ko, kumbaga di kami nagkaintindihan. At ang sabi ko sa kanya, ito yung gusto kong bahagi, no? Alam mo, ganito na lang, no? Akala mo yata nasa hawak ko yung anak ko. Pero mas maganda yata siya ang tawagin mo. Hindi naman ako liligawan mo. Try to win her as much kapag gusto ka niya to the level, ipaglalaban ka niya sa amin. Ayan. Parang ganon. Tama, parang siyang baka ngayon, ikaw pa nagpapaalam at parang siya pa parang baka kulang pa. Baka kalaunan, ang kailangan kumumbisi sa amin na yung anak namin. Hindi
ikaw. Kaya siguro ang payo ko sa'yo, hindi naman sa ano, no, kahit anak ko yan at ikaw ang hindi ko anak, win her more, even if you think you have already won her. Parang may naglalaro tuloy na dula sa akin. Some aspect. Paano manligaw sa anak ng pilosopo? Ako naman, ang pilosopo lang siguro yung pinisip ko ng mabuti. Ultimately yung gusto ko Parang ikakasal na si Danny. ultimately gusto ko yung gusto niya. Ito naman, isa pa namang karugdog na... So anong payo ko sa anak ko? Tutulungan ko lang ang anak kong mag-isip mabuti. Pero ultimately dapat gusto niya. Ano naman ang payo mo kay Zach, ang iyong anak na lalaki? Kung ikaw ay isang feminista. Pero tandaan mo lang palagi ang ate mo at saka ang nanay mo. Gaano ba sila gustong ituring ng nagmamahal sa kanila, ganun mo rin tuturing yung mamahalin mo. In fact, sir, ito, natanong mo na lang di sa pagyayabang, no? Ngayong naging mga nag-teenager na yung anak ko, mas iningatan ko how I deal with my wife. Kasi yun ang deal with my wife. Kasi saga na ito. Nagtatawagan pa kami ng wife. Ano ko? Honey, sabi, ganyan. Parang iniingatan ko rin na ayaw kong gusto ko makita ni Zach at ni Danny kung ano dapat ang turing sa babae. So, kasi ultimately kapag kunyari pangit ang trato ko sa asawa ko, baka kala ni Danny acceptable yun. So, nung alam ko nang medyo mulat na si Danny, ay lagot yung mga manliligaw kay Danny. Kasi ang background ni Danny, ang exposure ni Danny, ay parang Diyosa at under talaga ako. yun ang gusto kong bahagi sa kanya. At yun din ang makikita ni Zach. Hindi sa tinatanong mo kasi kung ano yung payo pero mas mahalaga sa payo yung nakikita nila araw-araw. Yung halimbawa. Ako yung mas mapasensya, ako yung naghihintay, ako yung saan tayo pupunta, ikaw nang bahala. Tapos pag nagsabi, hindi naman ako masusunod. Kunyari lang pala. Lahat ng yan, nakikita niya. At siya ngayon, si Zach ay natutuwa na rin. Ay, ganun talaga mga ladies. They're like fragile and you just have to listen to them. Kagalit ang feminist. Ladies are fragile. They're fragile in the sense that in their by fragile, hindi fragile. They can change their mind. They can easily. Yun ang ibig sabihin. Sabi ko fragile yung kanilang decision making can be not as ang isang din yan, pag nagtuturo tayo ng filosofiya, we always say, si Descartes ang una nagturo sa babae ng filosofiya, if you really think about it. Talaga? Kasi tinuruan niya yung may feminismo sa Descartes. Sa dami ng mali ni Descartes, yun ang hindi niya mali. Kasi tinuruan niya yung prinsesa ng Sweden, ng filosofiya. Exactly. So sa klase ng filosofiya, laging lahat, pwedeng mamilosofiya. Oo, siya pa naman ang father of modern philosophy. Tapos father ang tawag. Wala pa ako narinig na mother. Yes. Pero si Descartes, meron siyang feminism. Lahat pwedeng mamilosofiya. Ako yung siguro hindi sa mga anak ko. Ang payo ko sa iba pang mga kalalakihan, ako ay kung kayo ay manliligaw, mag-aasawa, manda na kayong maging under. And I say under. No. I say under in a very positive way kasi yun ang binigay nating pangit na label dun sa pagpaparaya at allowing the lady, the woman to have her way. But she has to have her way. Yun ang, baka kang ano yan eh. Hindi ako, gamitin ko na yung kahit yung label na yun, no? Pero kami mga samaan we are proudly under the saya. Mukhang mahaba-haba pang usapan ito. Hindi sir, kumbaga, kung gusto mo mag-communicate ng malinaw at saka simplistic na lang muna kasi ang daming ang usap nito, no? Yun ang sabihin natin. Parang kung hindi ka pa handang maging selfless, huwag ka na muna. Baka impose mo yung sarili mo eh. So may self-mortification na kailangan ang bawat lalaki para lang hayaan yung kanyang minamahal na babae, nanay ba niya yun, kapatid ba niya yun, kasintahan ba yun, asawa ba niya yun, para hayaan siya maging siya. May kailangan ka isuko. So yun ang sabi na
Ganun siya. Kaya ka pala may devotion sa mga. Ganun siya. Pag sabi, ganyan ba? Ganun siya. Oo nga. Medyo iba talaga siya. Hindi siya kasing simple lang ng, I'm a feminist. Hindi. Isa siyang, workshop siya. Gradual mo yung ma-achieve. Hindi yan basta, ang galing mo na maging feminist. Hindi. Hindi naman mawawala yung mga sarili mong prinsipyo, no? Pero kailangan mong i-accommodate o ikasya rin sa prinsipyo mo yung pag-iral ng prinsipyo niya. Hindi pwedeng yun lang siguro. Ngayon, yung show naman natin ngayon ay hindi talaga sa feminist. Parang gusto lang nating tignan yung sinasabi ng Lolo Rosa sa abot tanaw na din ng debosyon sa mahal na Birhen. All right. Ayun ba? Hindi naman talaga feminism lang, no? Pero kung gusto pa natin, parang gusto kaya ito pag-usapan ng feminism uli sa susunod na show natin. Dapat mag-ambita tayo ng feminist. Baka mamaya, baka nga batukan na kami ng ano. Ang sa akin lang, itong parang naalala ko uli si Levinas na igalang mo yung total other. Hindi mo siya alam. Yun na, aminin mo na. Kasi ang isa pa nakakasakit sa mga kababaihan ay nagagaling-galingan tayong mga lalaki and trying to define them. Hindi mo siya alam. Let her be. Para may ganun akong yun ang medyo paggalang sa in the face, the other, yung the total other, hindi yung saklaw ng aking mga definition at katuturan, kundi ewan ko ba? Bakit? I have always just experienced love from women. Joke. From women. Yeah. Anyway. So pag-usapan na natin yung apology. Likewise, di pa ako tapos ka. Ganun ba? Okay. Likewise, I experienced love. Don't get me wrong, no? Love from... pero yun na nga eh. So, makamasanay din tayo at na lagi silang nagmamahal, lagi silang malambing, lagi silang maalaga. Kasi isang ano nila yun, conditioning. Pero nurturing sila. Nurturing sila. Kahit totoo pa yun, ayaw ko rin magkaroon ng gano'n. Basta ang ginagalang ko na kung bigla siya magpakita sa isang paraan na hindi ko inaasahan, pero hindi naman masama, no? Baka kailangan ko rin hayaan na gano'n. Kayo na lang nag-uusap kami. Gusto kong batiin si Dingdong Guerrero na yung pumalit sa akin bilang Assistant Principal for Civil Affairs and Information. Siya inaanak ko sa kasal at marami na nag-uusap kami tungkol sa kanyang buhay. May asawa, hindi naman tungkol sa paralan. At yung pinag-usapan, yun pinapayo ko sa kanya. Sabi ko, baka meron kasi tayong mga definition na ang babagsik. Tapos minsan sumasama ang loob natin dahil hindi nagagampanan. Tayo rin lang naman naggumawa nun. Pwede ba? Kung meron ka mang ganun, kung meron ka mang ganun, wag mo nga bagsikan. Just be open also. Baka yun. Kaya nga sa Pilipino, talagang magkatwang, di ba? Ang mag-asawa. Magkatwang at yung in sickness and in health, talagang sa pareho yun. Pag napangako mo sa pakasal mo, hindi lang yung parang, pati yung kung siyang nangangailangan ngayon, ibigay mo sa kanya. Parang gano'n, hindi lang palaging ang kinukonsente ay lalaki. So gusto mong pag-usapan naman ngayon ng apologiya? Apologiya naman po ay... yan ang lang natin. Okay. Muli namin ipapalabas ang apologiya. Pagkatapos namin ipalabas ng maraming beses noong Pebrero, ngayong Setyembre ay magkakaroon kami ng mga 8 pang dagdag na palabas. Sana. 6 pa lang. 8. Meron na ba? 6 pa lang yung sigurado. Pero kinuha kasi natin 2. Hindi, 6 pa lang. 19, 20, 4 plus 2 pa lang. 19, 20, 26, 27. Nagtalo pa sa air, di ba? 19, 20, 26, 27. Alin doon ang wala? Mamaya natin mag-usapan. So, kung gusto niyo mag-book mo. Yeah. Pero September 19, that's a Thursday. We have a 3 p.m. and 7 p.m. show. Yes. Okay? But on the 20th, 26th and the 27th, we have 2 shows, isang umaga, 10 at 2. And more for the senior high school. Oo. Pero yung mga palabas na yun ay medyo puno na. yung 20, 26, and 27. Yung 19... And more than ever, the play is very relevant, no? Yung isang tao na inakusahan, no? Yes. Naalala ko nung Pebrero po, nung ginagawa namin apologiya. Ang apologiya para sa ngayon pala nakikinig at hindi masyadong kabisado kung ano nangyari doon. Apologiya yung parang account ni Platon nung nangyaring pagsasalita ni Socrates na parang pagtatanggol sa sarili niya at pagpaliwanag ng kanyang pagtatanggol sa sarili niya hanggang mahatulan siya. Medyo mahabang teksto yun na ginawa naming dula, ang apologia ni Socrates. Nung pinapalabas namin noong Pebrero yun, makikita mo talaga, ang parang pinapatamaan namin doon ay mga
may mga simbolo kami. Napipisil pa lang na Oo. Hindi, ang mga may simbolo tayo nun, may simbolo tayo. Wala tayong simbolo ni Socrates. Socrates ay yung taong nag-iisip. Pero yung mga lahat ng iba pa, parang may sinisimbolo na tayo dun sa mga taong nagbibintang sa kanya. Siya ito. May mga kilala tayo. nandun talaga yun. Oo. Kumbaga, kaya natin makilala sa lipunan natin kung sino yung mga ganon, yung naghahatol ng walang katwiran, naghahatol ng walang katarungan, at yung mga medyo mababaw ang pagdadahilan, lahat, at saka yung mga palaiyak na drama, lahat napipintasan namin yan. Pero ngayon, sa bagong palabas namin, liban dun sa yung mga kumukontra kay Socrates, si Socrates mismo, sa panahon ito, ng pagpapalabas namin, unlike the February run, meron kami simbolo ng kay Socrates. Meron mga tauhan ngayon na parang Socrates. Na dati kasi parang siya yung wala. Ang may simbolo kami yung mga mahinang mag-isip. Pero ngayon, pati itong naaakusahang si Socrates, nang wala namang falsely kasalanan. accused. Falsely accused. At mamamatay. At mamamatay. Pwede mamatay. Iyahabla at lahat. Maraming taong ganyan ngayon. Alam naman natin nangyayari. Hindi naman sa kailangan na maging political, but the play can probably showcase how Pero parang frustrating gano'n na it is. din talaga ang kwento ng buhay ng tao. Na when you speak the truth, especially speak the truth to power, talagang gano'n na mangyayari. Yeah. So sana makakuha niyo yung apology ni Socrates, kasi baka kung hindi niyo pa napanood o kung napanood naman niyo, kung mapapanood niyo ito nitong September, at ang balita ko meron din yata sa bandang Marso o Pebrero, hindi ko pa sigurado yun. No? Pag pinanood niyo siya uli ngayon, may konting dagdag na tindig balahibo siya ngayon dahil nga sa nagaganap sa kapaligiran ngayon. Nakilala natin Pero hindi naman natin na may mga ganitong tao. nandun na talaga yung sa dula kasi. Oo. Kumbaga, hindi namin sinasadya. Hindi naman namin sinasadya yung may falsely accused na nakalagayan ng natulan ng labag sa katarungan ay hindi namin siya, mayroong ganun ngayon may mga, hindi ko na alam kung sino, may mga politiko, may mga obispo, may mga pare na parang, well, dati naman meron na, di ba? Nakakulong na siya. oo, may mga ganun din, pero more now that there's a lot, no? Yes. And the frustration is more palpable. Maaaring lang pag-isipan. Gusto ko rin bumati ngayon kay Diego Guzman. Nanonood ka talaga ng aming palabas. Salamat. Si Biboy Abad, salamat. Archie Langkay, dati ko estudyante, salamat sa panonood. Batiin ko sa si Isabel Martin. Isabel Martin. Sino yun? Isabel Pefianco Martin. Yung dating chair ng English. Batiin ko siya. Kung pakinggan niya na ito, gusto ko rin batiin siya. Na asawa ni Judge Martin. Associate Judge ng Si Court of Appeals. Dr. Jean Tan, magandang hapon po. Jean Pahetan. Kilala ko siya si Ma'am Jean Pahe siya noon. So, Dr. Jean Tan, aming salamat po sa iyong matapang na pagtulong sa amin para maisa katuparan. Hindi naman tayo theater group, pero nagawa natin itong proyektong to. Napalagay ko ang daming gustong makasaksi at makatunghay. Yun lamang po. So, we're looking forward to September 11. September Ano pa 11 ba? is our next today is September 9, no? September 16 ang susunod nating palabas. Sana dikitan nyo na kami. Medyo yung Agosto natin ay medyo lulubog lilitaw, pero ngayon lagi kaming nakalitaw. So please, at ano din yata, September 24 yung parang anniversary show ng RK. Radyo Katipunan? Second year. Second year ng Radyo Katipunan. So September 16, ano bang niluluto nating itampok sa September 16? Martial law. Alright, pwede din natin pag-usapan ng martial law. Baka sa 23 yun. 23. Pero sa 16, hindi ko pa alam. wala, baka pwedeng feminist pa rin. Anyway, hindi mauubusan ng pwede pag-usapan. Basta, kung pag-usapan mo, lundagin mo na. Huwag ka na maduwag. Ipakita mo na pati ang yung sabayang yung dunong at di pagkaalam para mapag-usapan natin. Ayun nga po, sa mga interesado sa apologiya, kahit batiin nyo kami kahit through our page. Sa ano pa din yan? Doreen Black. Sa Doreen Black Box. Yun lamang po. Muli, maraming salamat sa lahat ng bumati sa mga may kaarawan ngayong Setyembre. Binabahagi ko itong aking kaarawan sa
isinasabay ko aking kaarawan sa pagdiriwang ninyo ng kaarawan ng Birheng Maria. At Kaya may cake. Kaya may cake. Maraming salamat, Radyo Katipunan at Justcom, sa inyong matamis. Kay Justin. Kay Justin. Maraming salamat, Justin, sa inyong sweet greeting para sa amin. Yun lamang, Sir Jovy. Alright, welcome back. Welcome back. Welcome to the show, and we're here to stay and be more regular in our shows. Yun lamang po. Alright. Magandang hapon po. Magandang Lunes ng hapon. Salamat po. Meron? Ano nga ba ang meron? Paano nga bang mabuhay ng tapat sa meron? Don't you wish you can relive your philo classes? The terror teachers? The terrible oral exams? Or the even terrifying but liberating and life-changing aha moments? Lundagin Mo Beybeh! Here's your chance! Lundagin Mo Beybeh! Kasama ang mga pilosopong sina Jovy Miroy at Capinding. Lundagin Mo Beybeh! Leaping upward, leaping forward. Lundagin Mo Beybeh! Leaping to greater heights, to greater wisdom, to greater magis. Lundag